Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu salamu ala Rasulillah wa ba'ad salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon ay dadako na naman tayo sa karugtong ng ating talakayin sa pagsagot sa mga katalungan ng ating mga kapatid na mga kababaihan tungkol sa regla at pagdurugo sa hinang panganak o tinatawag na nifas. At ika, uh, nasa ikawalo na po tayo ngayon sa itinanong kay Sheikh Al-Uthaymin, rahimahullah, ang tanong sa kanya, Ida tahurati al-hayd aw nufasa hal talzamuha salat duhur ma'a asar asr am la yalzamuha siwa al-asr kapag ka ang babae ay dalisay na siya mula sa kanyang dugo mula sa regla o pagdurugo sa hinapanganak pa sa oras ng asar kasama ba na may uuto sa kanya na palitan niya yung, yung duhur na nakalipas o yung asar lang ha yung asar lang kung sa adun na po siya dalisay ibig sabihin uh, dalisay na siya sa oras ng asar isasama pa ba nyang papalitan yung duhur na hindi niya napagsalahan kasi dal naging dalisay siya sa, wak sa uras na po ng asar. Sabi ni sa Al-Uthaymi Rahimahullah, ang pinakakorek sa pananaw ng mga ulama, ng mga iskular natin, walang obligado sa kanya kundi yung sala na inabutan niya na hindi pa niya naisasagawa yung sala dahil doon pa siya naging dalisay. Yung duhur na hindi niya napagsalahan dahil may dugo pa naman sa oras na yun, hindi na po niya kailangan na bayaran yun. Ang kailangan lang niya pong pagsalahan, yung uras na inabutan niya ngayon, ولا نابوسن ريكسامي يوم ظهور كنينة so, بعض النساء التي يجحدن لا يخلو الحال إما أن انحد إما ان تجحد المرأة قبل تخلق الجنين واما ان تجحد بعد تخلقه وظهور التخطيط فيه فما حكم صيامها ذلك اليوم الذي اجحدت فيه وصيام الأيام التي ترى فيها الدم Uh, ang ilan sa mga kababaihan ay nakukunan sila. Ay, nakukunan dahil sila buntis, nakukunan sila ng, sa loob ng, kan ng kanilang sinapupunan. May babae na nakunan pero hindi pa buo yung fetus. At meron naman na buo na yung fetus. Ika nga, may mga linya, sign na para bang uh, may nabuo na sa kanyang tiyan. Sabi ni Sekhalo Thaymi Rahimahullah, kapag ka hindi pa buo yung fetus sa kanyang tiyan, ay, ang tawag dyan ay Damunifas. So, ibig sabihin, ay sa damo Ibig sabihin, hindi pagdurugo yun ng sanhi na panganak kasi hindi pa buo eh. So, ibig sabihin, kahit na may lumabas sa kanyang dugo, pag hindi pa talaga nabuo yung fetus, so, ang tawag doon ay sakit. So, magsasala siya, mag-aayuno, at magkikipagtalik pa rin sa kanyang-kanyang asawa. Pero kung ang, na, siya ay nakunan, pero buo na, So, ang tawag doon ay dugo sa ng panganak. So, hindi po siya magsasala, hindi siya mag at bawal makipagtalik sa kanya ang kanyang asawa dahil nakunan siya at nabuo na po yung may, kumbaga nakikita na po na fetus na po yung lumabas sa kanya. So, yun lang po ang basihan. Ikasampu na tanong, نزول الدم من الحامل في نهار رمضان هل ang buntis may lumalabas sa kanyang dugo. Buntis nga, pero may lumalabas sa kanyang dugo. Sabi ni siya, Huthaymi kung ang dugo na ito ay regla pa rin ng tawag doon, so hindi siya magsasala at hindi pa rin siya magfa fasting At hindi magkipagtalik sa kanyang asawa dahil may kukonsider na dugo ng regla yun. Kung dugo ng regla yun. Pero kung buntis na siya at wala na siyang regla, na, biglang nabuntis na siya, din sa may lumabas ng dugo, so siyempre hindi na po yung matatawag na regla kasi ang buntis, hindi na po nagre-regla yan. So, kapag ka may lumabas na dugo sa isang buntis, at alam niya na hindi na talaga regla yun kasi naputol na, so ang tawag doon ay uh, da, uh damo fasad. Ibig sabihin, hindi na po yung matatawag na dugo ng sanhi ng panganak, bagkus sakit po yun, so magsasala siya at mag-aayuno at pwede magkipagtalik sa kanyang asawa. Bakit? Kasi hindi naman yung dugo sanhi ng panganak kasi lumabas ang dugo after na, na siya ay mabuntis na. So, ika-11 ik ik ika, na katanungan kasi Sheikh al rahimahullah, Ida ra'at almar'a fi zamani adatiha yawman daman waladhi yalihi, wallady yalihi la tara ad-dam tuilat al-nahar, pamada alayha ang taf'al. Kapag ang babae sa kanyang regular na regla, minsan nakakakita siya ng lugo, and then bukas, wala na naman dugo, alternate ika nga. Hindi sunod-sunod yung kanyang regla. Ngayon may dugo, bukas wala. Then after two days, meron na naman. After na naman nun, may wala na naman. So, putol-putol. So, sabi ni Sheikh Luthaymi Rahimahullah, hanggat nakikita niya yung dugo, regla yun, hindi siya magsasala at hindi magayuno. Sa sumunod na araw, wala na namang regla. So, hindi siya magsasala, magsasala siya doon, maliligo at magsasala at mag-aayuno. So, titingnan niya yung araw kung may regla, may a apply sa kanyang batas ng ta babae na may regla. Pag sa na araw, wala na namang regla. So, magmaliligo siya at magsasala at magayuno at pwede magkipagtalik sa kanyang, kaniyang asawa. At ang ilan sa mga ulama natin ay nagsabi na kapag umabot ang ganitong situation niya sa loob ng 15, 15 ah, limang araw, 15 days, ito pang pananaw ni uh, Imam Ahmad bin Hanbal, bagus ito ang pananaw ng karamihan din sa mga ulama na ang tawag dito ay damustihada. Pag umabot sa 15 days na hindi tuloy-tuloy ang kanyang dugo. So, ang tawag doon ay sakit na. So, maliligo siya and then mag-ayuno na, magsala kahit na may dugo kasi na, inabutan na po niya ang 15 days. Yan po ang pananaw ng ilan sa mga eskular kapag hindi pa naputol ang kanyang dugo. So, ikalabing dalawang katanungan, fil ayami lakira minal haide wa qabla tuhla tara al mar'a Hal tasumu dalik wa hiya lam tara al qasat amma da Ang babae sa huling araw ng regla niya, ay Malinis na siya, pero wala siyang nakita na yung tinatawag na white means. Kasi usually mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga kababaihan, mayroon silang tinatawag na white means, yung puting regla. Ika nga sabi, puting dugo. Na kapag ka, nakita na po daw nila yan, ay palatandaan na tapos na daw ang kanyang regla. So, sabi ni Saqalutay Mirahimahollam, kapag ang kanyang regular na regla, hindi niya nakikita yung ganun, wala siyang palatandaan na white means, so automatic yun ay magsasala na siya, mag maliligo na siya at magsala at magfasting kung panahon ng pag-aayuno. Pero kung ang kanyang nakasanayan ay nakikita niya, ang white means na yan, so hindi mo na siya magsasala, hindi mo na siya uh, mag-ayuno, uh, mag hindi pa pwede mag sa kanyang kanyang asawa dahil dapat ay makita niya muna yung puting dugo na tinatawag ng mga kababaihan na white means. So hanggat hindi niya nakikita yon ay maikukonsider na siya ay nasa kalagayan pa ng regla. Ikalabing tatlong katanungan, mahuk mo kira at when, awin wen awen lil Quran nadran في حالة الضرورة كأن تكون طالبة أو an ano ang hatol sa babaeng may regla o kaya ay bagong panganak may dugong siya na binabasa niya ang Quran gin din sa ulo niya kung saan kailangan yung basahin ng Quran dahil nga siya ay estudyante o nagtuturo sabi ni saul taymir rahimahullah walang problema basahin ng may regla o babae na nagdurugo sa hinang panganak, ang Quran kung kinakailangan dahil nga siya ay estudyante, kailangan niya nang mag-exam o nagtuturo, kailangan niya ituro ang Quran, ay walang problema ang basahin niya. Pero wag lang niyang hahawakan. Wag niyang hahawakan direkta ang Quran. So, pero kung ang layunin lang sabi ni sa rahimahullah ay dahil gusto niya ng gantimpala, gusto niya ng reward, kaya niya binabasa yung Quran ay mas mainam na wag daw niya itong babasahin dahil ito daw po ang pananaw ng karamihan sa mga ulama kung gantimpala lang ang layunin niya kaya niya binabasa yung Quran. Pero kung binabasa lang lamang niya dahil sa uh, kailangan niya ito, exam o nagtuturo, so dito ay walang problema na basahin niya. Panglabing-apat na katanungan, halalzamu al-hayd taghyeer malabisaa ba'da tuhriha ma'a alim annahu lam yusibha damun wala Kailangan bang palitan ng babae ang kanyang suot? Ah, na kung saan 'yun yung time na gamit-gamit niya, nung time na siya ay may regla, kailangan bang ba palitan 'yun ng hindi naman do tinamaan ng dugo? Sa ibig sabihin sa khuluthay may rahimahullah, hindi niya kailangan palitan. Ah, dahil lang dugo ay hindi naman niya nadudumihan ng katawan. Ah? So, ang nadudumihan lang ng dugo, kung ano lang ang tinamaan niya. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay inutusan niya ang mga kababaihan na kung ano ang tinamaan ng kanilang dugo, yun ay kanilang hugasan. At then, pwede na nilang gamitin yun sa pagsasala, yung damit, yung suot o panty o ano mang naisuot nila at tinamaan ng dugo, hugasan mo, and then gamitin mo na sa pagsasala. Pwede na po yan. Pang, lima, pang labing limang katanungan, ikap 15 na katanungan, ba'do ni sa yadukhul alayhin na ramadana thani wa huna lam yasum na ayaman min Ramadan sabit wa mal wajib alayhin. May mga ilan sa mga kababayahan na inabutan na sila ng sumunod na ramadan, hindi pa nila nababayaran ang kanilang utang. Ha? Ibig sabihin, napakahabang panahon. Hanggat inabutan pa ng na ramadan, hindi pa niya nababayaran yung kanyang utang. Ano bang obligado sa kanya? Sabi ni Sheikh Al-Uthaymin Rahimahullah, obligado sa babaeng ito na magbalik loob sa Allah. Na dapat sana, bago dumating ang sumunod na Ramadan, dapat nakabayad na siya. Si Aisha radiallahu anha, ay hindi naman siya inabutan ng susunod na Ramadan. Pero isang buwan bago yung sumunod na Ramadan, nakapagbabayad na siya. So, ibig sabihin, ito ay pinahintulutan na ipagpaliban ang pagbabayad hanggat basta hindi pa inabutan ng susunod na Ramadan. Pero yung aabutan ka ng sumunod na Ramadan at hindi pa po kayo nagbabayad, sister, hanggat lumagpas pa yung sumunod na Ramadan, ito po ay malaking kasalanan. So, kailangan mong magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala at palitan mo yung mga Ramadan na nakalipas na hindi mo nabayaran na may kasamang pagbabalik-loob sa Allah. Wallahu a'lam wa sallallahu 'ala nabiyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.